Hello everyone! This is Leah Domingo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please to subscribe to my channel. Support mo naman ako. Just click the red button down there and hit the notification bell for you to be notified. So, huwag niyo kakalimutan na i-hit ang bell button. For today's video, nakita niyo naman po sa ating title for today, ang ating gagawin. I-share ko sa inyo yung mga basic, simple outline ng pagde-devotion. So, hindi po ako nandito para mag-video at mag-promote ng religion. Bakit ba kailangan pa mag-devotion? Nag-church naman na ako, nag-sergop naman na ako, or kung tawag sa inyo, discipleship group, small group, and whatsoever. Ito yung group natin sa church kung saan inaalagaan tayo. First question ko before, na siguro natatanong nyo din, bakit ba kailangan pa mag-devotion? Bakit ba kailangan pa gumawa ng devotion? Para sa akin, alam ko, alam mo, alam natin lahat na may pinagdadaanan ng bawat isa. Alam ko, alam mo na may mga kinakaharap tayo na problema sa family, personal, sa nilalakaran natin. Yes, hindi naman laging sarap, diba? Hindi naman laging saya. So, may mga struggle din tayo nararanasan. Meron din tayo mga heartaches. May mga na-encounter tayo na distractions, which is nagiging dahilan ng pagkalungkot natin, pagkadismaya. Hindi naman tayo katulad ng Yakult na everyday okay, no? Ano nga ba ang devotions? Bago tayo pumunta sa ating main topic for today, which is yung tuturuan ko kayo yung mga basic outline, easy way to make your devotion. So, ano nga ba ang devotion? Nagtanong-tanong ako sa mga kakilala kong ate, ganyan, ate ko sa ibang church, na para sa kanila, ano nga ba ang devotion? Una kay Ate Justine, so, tinanong ko siya, shout out kay Ate Justine Cadenas. Ang tanong ko sa kanya, for you, what is devotion? Sabi naman niya, to believers, we know devotion as our time of daily Bible reading and prayer to God. I think as one grows sa relationship nila kay Lord, nagkakaroon ng devotion ng personal na meaning and importance sa kanila. Para sa akin, this is my source of communication with God. A time in my day na may direct fellowship ako with Him, although in every moment I truly still love Him speaking to and hearing from Him. And this strengthens my spirit and helps me grow in many ways. And from the term devotion, one is truly devoted or committed to this time of communion with God because they know the importance of being in His presence. for the next person, ate ko rin siya sa ibang church. So, shout out kay Ate Selena. Sabi niya, devotion is a heart-to-heart talk with God. This is when God talks to us. Kung sa prayer, tayo ang kumakausap sa Lord. Sa devotion, si Lord ang kumakausap sa atin. according to Ate Selena, that is devotion for her. In line with that, ang aking kasagutan, same lang kila ate. Basically, yung ginagawa natin, pag-pray, pag-meditate ng Word of God, pag devotion tayo, ito yung way natin para mapag-communicate sa Lord. Ganun, alam nyo, maganda rin sanayin natin yung sarili natin magbasa ng Bible. Ba't ba natin kailangan pang isulat? Ba't kailangan pang mag-take note? Kasi hindi lahat ng nababasa natin ay nare-retain sa utak natin at na-memorize yung verse na nababasa natin. Kaya mahalaga magsulat para may balik-balikan ka. Halimbawa, may nagbasa ka sa Book of Mark. Hindi ka naman nagsulat. Paano pag may narinig kang something encouragement words, tapos sa Bible siya? Kasi alam mo yun, pero hindi mo alam yung verse. Hindi mo alam yung book. Hindi mo alam yung chapter. Kaya mahalaga talaga yung pagte-take note. Dahil hindi naman kaya ng utak natin nakabisaduhin lahat. So, may mga nakakalimutan tayo. Mas maganda na yung may take note ka, at least may babalik-balikan ka. So, ito nga pala yung notebook na ginagamit ko pang devotion. So, dito ko sinusulat yung mga devotion ko, mga verses na binabasa ko. Simula nung nag-start ang quarantine, kaming youth, nag-decide kami na kailangan gumawa ng devotion daily. Dahil wala naman tayong ginagawa. At wala kang excuse para hindi mo magawa ang devotion dahil marami tayong oras ngayon.
Though, before, yung wala pang quarantine, makakapag-excuse pa na, kasi may pasok ako eh. Ako lang ako. So, no more excuses ngayon. For this time of crisis, dapat wala na tayong excuses na sasabihin dahil wala naman tayong ginagawa, marami tayong free, marami tayong vacant. So, let's move on. So, dun na tayo sa main topic natin for today. Sana na mas naintindihan nyo yung ibig sabihin ng devotion, bakit ba natin ito ginagawa at kailangan gawin. So, this time, ituturo ko na sa inyo yung basic, very understandable, very simple outline ng pagde-devotion. So, sa mga bago pa lang na natututong mag-devotion sa church namin, ini-encourage namin silang gawin yung outline na isi-share ko sa inyo dahil basic lang siya. Hindi ako mag-share ng gospel, okay? So, ito yung ano ko, ayun yung devotion ko kahapon. Ako, so baka maguluhan kayo, paano yung verse ko, saan ko hanapin, ganyan. Saan ako magsisimula? Mas magandang umpisahan mo yung pagde-devotion mo sa Book of Proverbs. Hindi ko naman sinasabing ayun yung pinakamagandang chapter, pero feeling ko sa mga beginners, sa mga hindi pa masyado nagbabasa ng Bible, magandang umpisahan yung devotion mo sa Book of Proverbs. Dahil dito talaga yung magbubukas yung isipan mo, mas lalawig yung kaisipan mo. Okay? Mas magiging matured ka dito dahil bibigyan ka niya ng maraming wisdom. Sa paggawa ng devotion, we should have a title first. For the next one is text. Paano pag gumawa ng title? Mahanap tayo ng verse sa Bible. So, pwede nating isa tayo. Pwede na yung Jeremiah 29:11. Better feature and text Jeremiah 29:11. Book of Jeremiah chapter 29 verse 11. So, it's up to you kung ilang verse yung pag-aaralan mo. Kasi minsan ako, whole chapter talaga eh. Tamang-tama merong date dito. Here. Yan, merong date dyan. Isusulat mo. Kasi before ako, nung nag-start pa lang ako mag-devotion, lalagay ko talaga yung oras. Kung ilang hours ako nag-devotion, ilang oras ako nag-meditate. It's up to you guys. So, ilalagay nyo dyan kung anong date kayo nag-devotion. So, importante yan. So, anong day, ganyan. Para ma-recap sa isip mo na, ay, ginawa ko pala to, ganyan. So, sabi sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, give you hope and a better future." So, basically, it's all about your future, a better future na binigay sa inyo ng Panginoon. Merong 2 words na binigay sa amin before. So, ang ginagamit namin is S.O.A.P. S.O.A.P stand for letter S, scripture, letter O, observation, letter A, application, and letter P for last letter is stand for prayer. Sa scripture, ilalagay nyo dyan yung verse. Ako, pag nag-devotion, whole chapter talaga. Tapos, pag may sobrang tulong talaga nung verse na yon, yung talagang kailangan kong alalahanin to, kailangan kong dalhin to. Kasi ito yung magpapaalala sa akin na kailangan kong maging matatag, something like that. So, kailangan mo isulat, i-quote yung verse na yon at pwede natin ilagay sa scripture. Pero kung whole chapter, pwede mo i-indicate dun sa scripture. Pwede mo i-indicate sa scripture na insert whole chapter, parang gano'n. Ako kasi ganun ginagawa ko. So, actually, di ko alam kung ano yung formal na outline ng pag-devotion, pero ito yung pinaka-basic na outline na alam ko. So, observation naman, in terms of observation, personal yan. Kung ano yung na-observe mo, ano yung dating ng verse na yon, ng chapter na yon, anong nire-reveal ng Lord sa'yo, ano yung pangungusap sa'yo ng Panginoon. So, ayun yung ilalagay natin sa observation. So, it's up to you guys. Basta ang tandaan nyo lang ang S.O.A.P or the other word pala is S.L.A.P. Like, ganun. Ganun. S.L.A.P. So, ang pinagkaibahan lang nila, O and L. So, sa S.O.A.P is observation. Sa S.L.A.P naman, lesson. Is basically
similar with each other. Pero, sabi nga ng ate ko, S.L.A.P na yung sabihin mo kasi at least yung lesson talaga nung verse na yun. Kasi kung sa observation medyo soft lang eh. So, sa lesson, ano yung talaga yung natutunan mo? Sa S, scripture, sa O, or sa L, observation or lesson, ano yung personal na natutunan mo dun sa verse na nakuha mo. So, sa letter A, application. Kung ano yung, ilalagay mo doon, kung ano yung ia-apply mo sa life mo ngayon, ano yung, basically application from the word itself, ano yung ia-apply mo sa verse na pag-aralan mo. The last letter P, prayer. I usually write up na lang yung mga prayer request ko, ganyan. Pero, pwede nyo rin naman isulat yung pinaka-main prayer nyo. Kaya sobrang laking tulong ng pagsusulat dahil dito mo maalala. Pag wala akong ginagawa, ganun lang din ginagawa ko. Babalikan ko yung mga lessons na pinag-aralan ko. Kasi, minsan, diba, nandiyan na pala tayo sa struggle, pero nakalimutan natin, ano ba yung word ng Panginoon sa akin? Maganda talaga yung may binabalik-balikan ka. And yes, that's basic and very simple outline ng paggawa ng devotion. Una, title, and then followed by text. So, yung pinaka-main body ng inyong outline, tandaan nyo lang ang S.O.A.P, scripture, observation, application, and prayer. And for the other word, it's up to you kung ano yung gagamitin nyo, S.O.A.P or S.L.A.P. Huwag nyo nakakalimutan S.O.A.P, pag nahiligo kayo, ganyan. S.L.A.P, pag sinampal kayo, alalahanin nyo, ay, ganun pala yun. So guys, we're done. Ayun lang, sobrang basic, diba? And very simple lang naman. It's up to you naman kung ano yung na-reveal ng Lord sa'yo. Yes, thank you for listening, guys. So I hope this video will help you and encourage you to do your devotion too. Read your Bible every day. Yes, do not forget to subscribe, like, and share this video para naman malaman din ng mga kasal group mo, ng mga kaibigan mo. And thank you sa subscribers ko. Thank you for watching. I love you.